Magtitipon ng mga event suppliers, entrepreneurs at iba pang negosyo mula sa Central Luzon para sa kauna-unahang Best Western Premier Event Expo 2026 na gaganapin sa July 3 hanggang 5 sa Best Western Plus Metro Clark sa Angeles City. Sa pagkikipagtulungan ng Central Luzon Event Suppliers Association Incorporated o CLESA, layunin ng 3 araw na expo na magsilbing business-to-business at consumer-focused platform para sa networking, collaboration at business expansion. Itang importance na nini, itang inclusivity. Because kung mapapansin natin itang deng halos magpa-events or bridal fair, itang maka-exclusive ya, dapat ini mo, makaya itamo, kening in Best Western, iting masanting kang Sir Jansen, po kang Sir Justin, they open it to everybody. Ala itang, o porke alika klesa, o porke alika active klesa, alika pwedeng makiabe, no, we open it to everybody. Makanano lang maging member, minong i-close minitan doors, diba? Something like that. Ayon sa organizers, nagsimula ang konsepto bilang alternatibo sa traditional na Suppliers Night ng hotel at pinalawak upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga partner at local entrepreneurs. Inaasahan din sa event ang B2B networking sessions, product showcases, live entertainment, family activities at exclusive promotion para sa mga bisita. Purpose mi ma'am is to promote in Best Western Plus Metro Clark at saka kung nano po yung atin kaming amenities like in hotel rooms, then kaya kaming premier ballrooms at saka rin kaya kaming sports amenities. So ini po ing event ay ni welcome niya po kareng ganaganang bisang magpasyal nung atin naman pong social events, team building, government or travel. Ita po pwede ya po keng karelang encouraging event ay ni. Ibinida naman ng Best Western Plus Metro Clark ang kanilang event facilities na kayang mag-accommodate ng iba't ibang okasyon kabilang ang mga weddings, social gatherings, meetings, conferences at corporate events. This is Patricia Mamangon on the spot.